Tayo. Bakit ba? Mga sumasa ano at dog. Tuturuan mo nga kayo para gumamit naman ni bro. Sabi nitong kids eh. No? Ako. Wait ng boss. Putang ina mo, laot ng to. Wala. Wala. Ang ginawa ni. One more. Ay, putang ina. Sisiwa na ako. Because to. Roblox. Ito, kalaban yung muna ko. Alam, putang ina. Nangyari sa iyo ko ako eh. Iba ako. Ano sinapot? Wala ka na dyan. Aray! Aray, wag naman po! Putang ina, talo. Hayaan mo na. Domino. Gago. Patay ka na po yan. Gago. Ano daw sa ano, baliktad. Gago, zero. Ay, puta, wala na pala rilo. Ay, wala rilo. Wala na palang pala. Ay, puta, tinawakan na naman ako. Baka may lalaban ka, baka meron. Rito, gago ah. Gago, Porto. Ano? Ano ba? Porto na. Porto ka na naman. Gago. 5-2. Promise. Ikaw, ako. Shit. Look, hindi ko tamaan. Gago, 5-2. Ano talaga ganyan? Ano ba? Yoko nga. Mamaya, punta ka na, patalo ba sabihin nila? Yoko. Ba't di mo gawin? Wala ka pala eh. Yung B2, ayaw niya ako yung B1.
Naka-core blocks pa naman siya. Wait. Hindi nga mo. Mga nalaman dyan. Wala pa rin eh. Ito. Bravo, airshot pa. 1-0. Woo! Easy. Ay. Nice. Bravo. Bravo. 2-1. Ay, gago ka. Ay, yari. Wala, yari. Wala, yari. Wala, yari. Wala, yari. Yari ka rin. Yari ka. Isa pa. Hindi. Wala naman si Sino. Bravo. Yung lang. Pa. Tama na si Sino. X3NO. Ikaw. Wala kayo mo. Nagpo-focus ako sa ano. Ano pangalan? Uy, shit, gago ka. Utakin na mo, Gwen. Ang ina mo ate, Gwen eh. May uli na kami. Sige, tuloy. Puta lang, ano yung system to? Suffer na eh. Ano doon yung pag-ship? Sino na pag-ship ko? Bago. Takina, ayaw. Bago ka. Takina, di ko rin. Bago. Tatalo ka na. Tangina, wala na. 4-4. Ayaw last. Nagamalala. Wala, talo. Tangina na. Tangina mo, ready tayo. Wait. Ito. Kunin niyo ulit puti. Okay. Boom, shot. Coach James. Gilas, James. Gilabi. Ikot. Shot niyo naman. Oh. Right there, you. Shot yung disc. Yan po siya.
Kaki. Diba? Ang ina mo, puto, ano, kasi, kaya yung balaan ng labor. Putang ina, walang mati malakas. Ang ina mo. Okay, Dok. Ang ina mo, sige, next tayo. Ayan. Oh. Dak, redo. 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 Bakit na lang nilikod naman ano mo? Bakit? Ano? Ang ina mo, Gren! Ano? Ang ina mo! Bago! Ang ina mo! Ano kang lutang gago ka? Ang ina mo! Ruel, magalit dun, gago ka! Ang ina talaga dito. Ang ina mo, hayop ka. Puro ng ano ah! O, bago ka! Sabi ko ano? Yung B1. Putang ina, mag-detect na naman to. Boto mo na. Ang ina mo. Pinapasubo mo ko ah. Ang ina mo. Ang ina, fight to ulit. Bobo mo, ayos ka. Bawi din. Ang ina mo. Ang ina mo talaga yan, ayos. Ito, be! Mag-iwan tayo, bar. Uy, naka-block sa makakalaban mo ngayon ah. Ino mo, ayos ka talaga. DJ! Ano si Johnny? Nung ano? Raul. Ikaw ako. Ang inang yawanit ako. Baba. Diyan nga kasi adik, gago. Puta, 0-5. Ano mo? Babawi siya, ito. Bawi ka lang, par. Par, malabas ako sa par eh. Ang ina mo, ayos ka talaga. Naglalaro akong gago, di ko mabasa nun. Ito, may record eh. Ang ina mo.
Tangin na mo, ako pasisisihin mo, ikaw nag... Ano dyan? Yun yan. Lera. Putang ina mo. Ikaw na lang ba? Sige. Hindi ka man lang, hindi man lang katawan ko. Grabe ka ako. Ay, Facebook. Ay, hindi naman. Biglang. Lera. Oo, kasi, yung tuloy, alam niya na. Ang ina mo. Ulo, ako ba Tama, please, tama. Ako ba nag-ano dyan? Huwag na naman ulit gabi. Lo, ako pa si Macy. Bali nga. Yung panalo pa, nice. Wala na pimakro pa eh. Ilong ako dyan ako. Kasi ice cream. Oh. Eh, wala. Din ako. Sabi mo na ako. Para ma-stop na. Dito kasi sa ano, ito, no, Mondigo kasi. Ino mo. Grabe na yan, sakit na yan ah. Di ba yan ano ah. Wala na pimakro ko pimakro pa eh. Ay, Alex. Yan yung mama ko kung hindi niya ako. Yung may nito ko lang ako. Yung ano ah. Hospital. Ang mga galing mag-trace. Galing ngayon ka mag-trace, so go. Wala halimo yung ano ko. Kaya maingay, ano, puposa ka eh. Hindi ako nakakapag-posa eh. Oo. Tama, bubulol ka na. Gago. Look, huwag na nakukuha ko dun ah. Okay. Ato. Putang ino mo! Wala na pimakro ko daw eh. Gago. Ano patayay? Ano na nga? Napahigil mo ako. Baka may bubog ah. Baka labasan. Ay, gago. May pasok ng karakter. Ipuputo ko na sana tong BB. Look, BB pa rin nga. Ito yung nasa likod doon ng karakter ko. Alam natin di gago.
Pakusi. Tira. Gila. Look, putang ina mo yung ako. Yan na, pe. May po, pe. Kayo? Ako ka kasi, hindi more. Ay. Yun, nani ka kasi. Magkawin siya, Pei? Ha? Magkawin siya. Ano po? Napaka-ano mo kami. Yung, bulok ka. Lusip. Luiting, sabi mo, luiting. Sabi mo, luiting. Oo, nakikinig. Relax, kaya ko pagsabayin yung pakikinig tsaka paglalaro. Look, kasulala ko naman. Ang ano na ito, masisiin. Ikaw itong nagalan eh. Ayun. Look, sugo-sugo mo na. Ako pa nga sinisi. O, balik tayo sa kwento. Saan nga yun? Ay. Hindi. Sabihin nyo, nakapasok ka na doon. Sabihin nyo, nakapasok ka na doon. Ben. Bas ka.
Lagi na naman. Pakinangkat na ito eh. Babae ko na. Ay, ito ako ka. Ayan. Tama, may pinasabi lakas. Oh. Anong ritmo na ba? Uy, uy, ganda na ito. Nagsusurog kayo, ganda na rin kayo. Dito. Di ba ganda na rin yung sa baba nyo? Ulipi, ulinay. Sabi ka, nagsusurog. Di ba matapos nga na eh, nagsusurog na ano nga. Oh. Kung alam mo, nakikinig na ako. Oh, tingnan mo pa yung volume nito. Oh, wala nang volume. Ikaw na nga alam pinapakinggan ko eh. Oo nga, tamo yung volume. Oh, ayan, ito yung volume. Volume. Wala na. Pag ganyan ko lang, marinig ko. Ayun na, wala na akong parinig eh. Ikaw na naririnig ko eh. Gigi mo sa ang para Sa na, sa topic na. Huwag ka na maingay. Yung doon. Yan. Nakikinig ako. Tuwa nito. Sana all. Aling mo na ka naman. Tabangan ako. Random sa ang dun safe. Hindi ko naman patawagan ng mga ito. Tayo nila ako ang biwan. Yung masakulap. Hindi mo alam, akala mo yung baby mo yung mayakap sa'yo, iba na pala.
Oo. Yung oo, tapos iba pala, ano? Bakit? Sabi, sabi, sabi pa naman ng mga yung mga pamahiin, kapag, dami ko pala kwentong ganun. Yung iba experience ko pa. Bakit stage daw? Gago, papakit mo ako. Papakit mo ako, Bart. Hindi mo ako mapapakit. Malak, I'm so big, bro. Hindi. Ano mo? Kwento ko yung yung karanasan ko. Ano pala eh, gago ka, tapang-tapang mo, tapos yung pala, takot ka eh. Ay, isipin mo kasi yung sogo. Video pa na. Utak ano, may ko nagsimula na, ako na naman isipin mo ng multo-multo na yan. Yung sa horror kasi, yung sa may train. May bumari. Ito, mag-English na lang ba ako para di mo maintindihan yung nagsasabi ko? Hanggang na. Ako minsan ganyan din ako. Kapag ganyan ko na ito ako ng like ganyan, tapos tinindigan ako ng balahibo. Yak, takin na, di ako makatulog ng maayos. Parang nadadala ako sa kwento na. Pero kapag hindi naman ako, hindi naman ako kumikat. Wala. Ako nagtakot ako sa buhay, hindi sa patay. Bakit? Hindi magagawa ba yung yan? Yung taong buhay, hindi magagawa yan. Gagawa ba? Ano mas malala? Diba takot ka lang o yung papatay din ng talaga? Siyempre sa tao ka na matakot. Ay, hindi na ako ang iwan yung papangit ko. Malis ko. Ikaw yung nag-ano eh. Ako na naman si stream mo. Hindi talagang babae, gusto nyo, lagi tinatama. Boss. Kamali din kayo minsan. Uy, kaya kayo. Boss. Paano yung Shopee? Hindi ako nakay. Bakit ka na? Huwag ka na. Nag-gibulo siya ako. Wala dyan. Hindi mo dyan ma-search yan. Anong lalabas dyan? Gagot, pero pag pinanood mo yan, wala yan. Hindi naman yung super tip ng Facebook, gago. Sa Chrome nga, wala na yan eh. Di ba?
gumagana yan. Oh, ano? Wala na nga kasi. Wala na nga yung bigan. Inano na, pinaban na sa Pilipinas. Si Manuel. Yung Manuel na. Buka. Saan? Saan? Gago, nagsasalita ako, gago, ano pala ako, mute. Hindi pa ako nagsasalita, gago. Kaya pala di ka nagre-react sa mga sinasabi ko. Tumamit ako, gago ka. Sinabi mo wala, may nabasa ka lang. Putang ilang assignment, gago. Oo, ako na naman sisingin ko. Ano nung assignment ako na. Oo, sabihin mo sa science. Pinag-uusapan na sa science yung ano. Balik nga tayo sa tanong ko. Takina mo, di mo ako sinasagot eh. Mga ba yung tanong kanina? Hindi yun, gago. may, may ESP ka pang ano, subject. Hindi ibig sabihin, junior high ka. Junior high. Tapos, ano, sa junior high, di ba, may ano pa, ESP. Ano mo? Sa junior high, di ba, ano, like 7 to 10 may ESP ka. Okay. Hulaan to grade mo, ano, kapalag ka. Siguro, ano,
Grade 9. Oh. Tangin na ako ba? Lakas ako eh. O, akin, hulaan mo nga. O, sige nga. Gago, mali. Wala na, tama ka. Ikalawa na yun eh. 11. Sobra na. I-college na sana ako. Gago, nagsasalita ako di mo. Abangan mo nga. Wala ako pala eh. Kaya, yaan mo nga at Sabi dumampi. sa future gagawa ko ng cellphone na pwede na mag-teleport yung kamay. Hindi na pala ako gagawa. Hindi pala yung plano ko. Gusto ko na lang maging tattoo artist. Woo! Oh my God. Luma na naman kasi sa inyo. Okay, wala na naman yung pag-aaral nito. Tatatong na lang ako. Sino ba? Si Manuel ulit. Natawag mo lang na. Hindi na bumalik sa April eh. Nag-baby time na ata. Sa lang po kami, nag-baby time. Real, nabis ka daw na ito ni Gwen, no? Yayayain ka daw sana magputay. Sugo. Di, mamaya na nun. Ayaw nga kasi na April ng ganung topic. Kasi ni Gwen eh. Nakakahawa eh. Mabait din si Gwen, mabait yan. Mala yan. Yan. Ganun yung eh. Ang system. Anong lago?
nag-isip na, wala lang pala Yeah, meron. mag-isip ko. Mag-off-mic na ako. Off-mic na ako. Pakita. Tutulong! Sabi lang. Oo. Ayun, bibigay pa kayo. You give me a reason for my freedom. Ayoko na magpabanong ako. Okay na, nadala na ako eh. Tingnan ko nga yung koko mo. Yung isa pa. Ay, hindi. Good girl, good girl. Good girl, good girl. Akala ko, putol yung ano. Putang ano mo. Hindi ka pa inosente, babawin ko na yung sinabi ko. Matalandas ay hahanapin ng kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan. Tumiling man ng... Pero, pumunta na ako ng umanda sa school eh. Ang pinakanta ko ng ano eh, ni Madam sa ano, Eya, bago. Oh, wala na. Nakulong ko pala. Ano mo, ako nang pumunta na. Sayang siyaw, bakit ikaw? Ikaw. Ito na lang. Ano na ngayon eh? Gwen, alam mo ba yung ano, 420? Happy 420! Gwen! Gwen! Alam mo yung ano, 420? Sabi na, tutawag ka na. Yapak ka sa wifi. Shit na nangyari. Ano nga ba? Hindi mo lumatay. Hindi mo lumatay. Bago tumingin, tawagin ng pare. Hindi mo sa kung bakit. Hindi mo lang ginagamit kasi. But sa amin,
hindi ko lang pumutok ng hinigayabang. Hindi ko ko ang Ramdam ko ang nalaman mo. Hindi ko pwede kung pegi makikisama mo. Ramdam ko ang galaw mo. Hindi ka pwede kung pegi pakikisama mo. Mapigilan sa mga pagkukuha sa karamihan. Hindi ko nasipang kapit oras ko lumilipad na panahon na hindi na sayang. Subukan, limitan mo ito magbabato. Hindi lang patuloy tayo sa pagbayo. Nalog na ito, nagyalan ko. Wala bang log na ito, nalog kasi hindi ko na kami ang log na ito na kapag. Kasi hindi ka nag-iisip. Log na log na log na log na nag-LMB. Log na log na log kasi hindi ka nag-behave. Kaya mo din lang kanta. Wow. Hindi ba ako bahagi doon? May bago pala kayo. Embrace your love. I'm gonna fight. Wanna become. Yeah, got bruises where it came from. You change your back, you restart. I'm gonna hide these beautiful scars. To have enough. Ay na, di wag na lang, di na kakanta. No? Ako na naman sinisin nyo ah, magaling nyo ah. Baka ano nyo, lagi pinupuntasin nyo ah. Kami nagpaparinig ko, mga senior high, hindi marunong lumambel. Eh, hindi nga. Okay na, nadamay mo pa ako, Gwen. Malapit na yung liga sa amin, boy.
ano, manalo kami sa liga. Islang, bitin. Wala, nililowkey lang daw eh. Nililowkey. Bago ba? Hindi kayo na may kabete tayo. Nati 240 ay 420. Tama natin. Awa ka. Kumakutin din ako sa bahay. Alam mo yung video mo sa cellphone, no? Happy birthday,
Kaya natin ano? Mag-discord yan, makapagay mo na. Kailangan yung material, ano sunod yun?
Yan dapat. Oo, melon. Nag-vlog pa ba si mga harap, mga ano naman, para making me crazy, baby, I'm on the way. Kanta lang eh. Ito na lang. Kaya na lang. Opo Martin
niya kasi hindi ko melon. Yung ano boy? Out na tayo. Ay, melon. Out na tayo. Dapat ano? Hindi ang Coco Martin. Korean Coco Martin. Yung ano? Yung Johnny. Yes, Papa. Ayan. Gawawi. Ano yung Johnny na ano? Oo. Mas maganda. Kaya kasi maganda. Yes, Papa. Si Johnny Sinsina. Black ink. Laging lang sa mga sila.
cross-training na. Right. Dati pa. Down. Pwede niyo, putang ina niyo. Ay, putang ina ko, nasa likod. Mukha ako. Ikaw ka nga, nasa likod niya. Patay ko yung bago ko. Pinapain ko ako. Bago. Ako.
puta, nasa likod pala yung isa. GG. Tandaan mo lang po. Tama ka din ang puto. Ganda. Ayun, sa gilid mo. Sa likod, sa likod, sa likod. Nice one. Nice one. Nice one. Kami nila. Bayaran mo ako snack. Takin na yung isa nasa ilaw. Wala ako. Wala ko tayo. Lost one sila. Wala sila. So, yung buo na yung mga school. Oo na. Takin na mo. Tawalang ka. Kaya ngayon mo. Ayun, nasa
Isa sa akong ayun. Nice one, nice one, nice one. Nice, nice, nice. Ano yung buwan? Yun daw. Nice one. Gago galit. Takin na lang na ako. Malas mo ko eh. Yan lang. Yan lang.
Ako. Yan. Okay, pinatabi kaya. Ang tawag sila ba ito? Kuya, Bakit daw tayo? Sila ba? Parang suwalo, isip ko eh. ano? Design.